Magandang hapon mga kababayan, tumusta po sa inyong lahat? Tuloy na tuloy po ang fourth quadcom ng ating mga kongresista para po ipagpatuloy ang investigasyon sa Pogo, sa War on Drugs, etc. etc. At nauna nga po nilang pinag-usapan ang unang isinalang para po tanungin ng mga representatives ay walang iba kundi si Colonel Padilla. Yan po ang dating uh, superintendent o head sa penal colony sa Davao. Yan po. Mga babayan. alam ko pong si uh, Colonel uh, Padilla nung una ay takot na takot. Kitang-kita po yan. Ang kanya pong boses ay uh, halatadong nininerbiyos. Meron pong kinatatakutan. Yan. Meron siyang mga tinatago. Maliwanag po yan. Ang issue po dito ay uh, patungkol po sa mga tatlong Chinese na Lords na napatay sa loob po ng Davao Penal Colony. At uh, pinaghihinalaan nga po na marami na ito po ay naplano at may malaking tao behind the three Chinese lords. At nai-involve nga po dito si Superintendent Padilla, si Colonel Padilla dahil siya po ang head ng Davao Penal Colony. Kaya wala siyang lusot dyan, siya ang hahabulin dahil nga po sa command responsibility. So yan po ang mainit na iniimbestigahan ngayon ng ating mga kongresista. At nagkaroon po sila ngayon ongoing ang kanilang executive session dahil Hiniling po ito ni uh, Colonel Padilla. Yan po ang nangyayari ngayon. Mga kaibigan, tayo'y uh, naawa din kay Colonel Padilla. Nararamdaman po natin ang kanyang nararamdaman. Sa ngayon parang nakikita ko pong nakikipag-cooperate na po siya. Unti-unti po na nagsasabi na po siya ng totoo. Sigurado po yan, siya po ay under pressure, siya po ay natatakot. Dahil baka mapatay, kinatatakutan niya po nga baka maapektuhan ang kanyang pamilya, baka mapahamak ang kanyang pamilya. Siguro kung ako din ang nasa sa kanyang katayuan, parehas din po ang aking mararamdaman. Kaya na nauunawaan naman po natin si Colonel Padilla. Alam ko po na nung una marami po siya pagsisinungaling. ah, uh, he was so reserved. Ayaw niya pong sabihin yung mga nalalaman niya. Pero ngayon, parang umaamin na po siya behind the things of the three Chinese lords. At ayon po sa huling pagtatanong ni Congressman Abante kanina, para na pong sinabi ni Colonel Padilla na si dating Presidente Digong Duterte ay behind illings of these three lords. Anyway, nag-request po siya ng executive session dahil hindi niya po masabi lahat sa harap ng media, sa harap ng buong mundo. Sana po ihayag na po niya ang lahat ng alam niyang uh, totoo. Sana'y ihayag na niya ang lahat-lahat ng bagay na nalalaman niya tungkol po dito sa nangyaring uh, pagpatay sa tatlong incheck na to ng mga uh, lords na mga pinagbabawal na gamot. Mga kaibigan, nadadawit po dyan yung uh, Colonel Garma na yan. Isa pong naimpluensyahan. Nang uh, malalaking isda, siya po ay uh, diniktahan. Gusto po natin makita na humarap si Colonel Garma para siya po ay matunong dahil alam kong meron siyang ibubunyag dyan na malaking ebidensya laban sa isang dating pinuno ng ating bayan. Pero sa ngayon hindi po natin alam kung saan ngayon si Colonel Garma. Balita po natin ay nagretire na po siya. Hindi ko po alam kung may kinatatakutan bakit po nagretiro na maaga. At uh, if I'm not mistaken, siya po yung uh, sinasabi nilang she was appointed by the former president sa sa PCSO po ba yun? Uh, yung sinabi kanina, hindi ko po masigurado. Pero she got appointed by the former president sa isang posisyon sa gobyerno. So mga kaibigan, malalaman po natin yan. Sana ang pamilya ni Superintendent Padilla ay maproteksyonan para magkaroon po ng peace of mind si Colonel Padilla Being uh, a witness, sana sabihin na lahat ni Colonel Padilla ang kanyang alam bilang warden nung na, siya po ay nasa Dabao Penal Colony. Dapat sabihin na po niya para po gumaan kung meron mang siyang kaso o kasong ipapataw sa kanya. Ah, uh, Nung una niya pong uh, appearance sa Quadcom ay... Kitang-kita po, halatang-halata po na ninenervyos siya. Sa ngayon, still meron pa rin pero parang ang tatingin po natin ay nagbago na. Although meron pa rin siyang kaba, pero sa ngayon na ang kanyang uh, nervyos ay hindi nagaano. Siguro nga po ay handa na po siyang uh, maghayag. And to reveal ang lahat ng mga alam niya. Lahat po ng mga nangyari sa Davao Colony na yan nung may pinagpapatay na tatlong Chino sa isang Bartolina. Yan po. So mga kababayan, malalaman po natin ang uh, katotohanan. Kung si dating Presidente Digong Duterte nga ang nagutos sa pagkakawala dito sa mundo ng tatlong uh, lords na yan sa pinagbabawal na gamot. Alam niyo po mga kababayan, may posibilidad po dahil yan po ay naayon sa testigo Leopoldo Tan na narinig daw niya ang boses ng dating Pangulong Duterte pagkatapos po ng pagkamatay ng tatlong chino na yun. At uh, sa katunayan, ang sabi po ni Leopoldo Tan ay nag-congratulate ang Pangulo kay Superintendent Padilla at idinagdag pa niya na boses yon narinig niya, pamilyar sa kanya ang boses ng dating Pangulo. Mga kababayan, lumilinaw po ang lahat. Mapapogo, mapa EJ case, etc. etc. Nako, delikado, parang may string attached to the former president. Kaya Halo-halo na po ang mga kaso sigurado naghihintay. So it's getting exciting mga kababayan ko at ongoing nga ang uh, executive session. Kaya sinamantala ko pong gumawa ng video para hindi ko po ma-miss yung continuation ng Quadcom. Nako, mapupuyat na naman ako dito. <laughs> dahil the last time hindi rin ako natulog dahil napakahabang session umabot sa 12 long hours. <laughs> Di na po ako nakatulog. Talagang tutok po ako sa, sa hearing dahil ang dami pong mga lumalabas sa iba't ibang kaso. Sa kaso ng Pogo, sa kaso ng War on Drugs, etc. etcetera. Et ang ganda po ng manood. Popcorn pa more! <laughs> mga kababayan, bili pa po tayo ng popcorn sa store para po meron po tayong uh, nginunguya habang tayo nunod sa hearing. Atin pong subaybayan para pumalaman po natin ang katotohanan. Parang tayo'y uh, tayo na napapaniwala na na talagang nga uh, may kinalaman ang dating administrasyon na gusto nilang patahimikin ang mga kakompetensya sa illegal na trade na ito sa pinagbabawal na gamot. No one is above the law. Dapat managot ang dapat managot. Kahit hari ka pa dyan, kahit dating presidente ka pa dyan, managot ang dapat managot. My dear friends, Hanggang dito lang po muna ang ating maikling reaksyon dahil gusto po natin ipagpatuloy na panuurin ang quadcom, uh, ang hearing dahil aside from him sigurado ngayon po ang continuation ni Colonel Espinido at uh, andyan po si na Cassandra Leong na naghihintay at uh, hindi ko po alam kung totoo yung nakita ko kanina sa sa Facebook sa social media na nahuli na si Alice Go. So I would like to confirm on that kung talagang uh, totoo nga na nahuli na nga si Alice Go sa Indonesia sa Jakarta. Sana naman nahuli na sana totoo po ito. Anyway, thank you, thank you mga kababayan ko. Marami pong salamat sa inyong panonood. Sana po ay uh, mak uh, makialam tayo sa mga nangyayari sa loob ng ating bayan. Sana po ay maging uh, makatotohanan tayo lagi. Sana po'y maging matino tayong mga Pilipino at may pagmamahal sa ating bayan. Magandang hapon po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo lagi.